done with our dinner. Kasama ko yan si Dexter, my high school classmate. Siya rin magbibigay sa akin ng discount sa Qatar Airways. Ayan. Kaya kung meron kayong mga kaibigan sa Qatar Airways, I-treat nyo palagi. dapat i-treat nyo lagi, di ba? Para may libre kayong may discount, di ba? May discount sa Qatar Airways. Can you imagine that? Qatar Airways. It's a 5-star luxury airline, or the world's best airline, right? Unbeatable by Emirates.